Jacob! Yung tawa niya. Horsey, horsey! Hindi niya alam gawin niya kaya. Not there, Baba. Not on the hair. Mauntog kayo, ah. Banana cha-cha. Ang grabe tingin niya sa buhok. Uy! Jacob, don't pull Tete's hair. Gentle. Oh, kiss Tete. Kiss Tete. Nanilip pa siya kay Papa. Oh, hindi siya makakita. Laway. Hindi na nakahinga si Papsi. Gusto niya na bumaba. Kasi makalis.